Brad, hindi alam. Malamig yung ano. Hindi sa alam sasabihin ni Brad eh. Tapos ibalik mo dito. Yun, naka-ready na yan. Doodle fight, Brad. Doodle fight. Ganito sa ilalim. Balikan ko mamaya. Kuha lang ako ng konti, tapos balikan ko. Oo, masarap na. Hindi, yung ano, mas malamig. Hindi yung kayo. Gano'n dyan. Sabihin mo kung kaya na natin Dudo. Yan. Oo. Ah. Fight na, tama na. Balik mo rito, Brad. Yun. Ngayon na lang ako eh. Makakita ko siya. Okay. Gila. Ay, nakuha mo na yung isdang mo, ano? Buto? Andito na yata eh. O, sige na. Yan. Yan, tilapia. Yun. Doodle fight. May buto-buto tinik dyan, ha? Ba? Okay, lamig tayo. Okay, tira. Gilit daw. Okay. Muusok pa oh. Buusok pa. Oh. Buusok pa, guys. Yun. Yan, bira na yan. Huwag ka nang hugas-hugas kamay dyan. Yan. Lamig tayo. Brad, tilapia, Brad. Oh. Itlog, Brad. Oh. Yeah. Hindi habol. Anong klaseng isda to? Sarap nito. Magayan yan. Suka dito doon. Hindi ka masyado nakikita. Yan. Alam mo na patay ko. Masusunog pa. Brad, isda ba? Oh? Yung isda? Ito, tilapia. Yun, oh. Ito pa. Tilapia. Kunin mo. Yan. Kunin mo. Kunin mo na nga eh. Ay, malamig nga yun. Yan na. Yan ano. Kakain pa ba kayo bukas? Sukat pa. Parang hindi na kayo kakain bukas eh. Brad, Parang tilapia na lang, Brad. Oh. Sige lang. nabulunan yata ako ah. Tubig, ayun. Tubig lang. Ayan mo. Hindi nakita do. Barberong gutom. With itlog pa yan, oh. Ano Masarap. isda kaya to? Masarap talaga sa Arabic ba? Good, no? Tilap naman. Guys, ulo, tilapia. Oh. Guys, yung isda ng ano. Ayan, umuusok pa yan, guys. Isda ng... Isda ng isda. Isda ng Arabic. Isda ng ilog o isda ng dagat? Nakapispan din do. Aquarium. Isda ni Brad. May bang kanin doon? Dapat hindi do pag tumusok sa lalamunan mo. Para ka na-expect dyan.
Gusto ito. Halos na ito hindi maubos. Kaya. Itong musok talaga. Sarap din ano? Oo, kasi ano to eh. Ang biryani niya. Yung sinasabi ko, pero mayroon pang mas masarap dito. Yung natikman mo. Yung natikman mo. Nagtikman mo, Joy. Lamig tayo. Hanapan natin mo, Joy. Ng biryani. Hindi ka biryani. Musok pa, oh. Tingnan mo. Parang may naninigrin na. Sa ibang lasa ng Arabic na biryani. Wala silang ganong spicy. Parang normal lang, no? Ano yung question nila, Bip? Parang may ano sa November 3. Nakalagay sa ano, sa TikTok, hindi nyo na ano. Hindi naman Diwali. Hindi yan ng UAE. Ah, ne? Parang Independence Day. December 2 pa yun. May malaking ang plug diyan sa taas, oh. November 3 UAE yata. Parang yung pinag-nakumpesa sa ano. Sarap to, mamaya pa, ipagit-balik ko sa ano. Sakto lang do. Pero ugasan mo ito, ya. Dali mo siya pa. May lalagay ka pa dyan? Hindi, gagamitin yan. Bigyan ko sa biscuit, inis naman na kasi dito. Nasaan na si Sweet? Dumating kasi ako, kaya umaya. Ito do, ugasan ko pa to? Hindi ay, Ubus niya yung ano, mayroon pa dun do ah. Ay, Brad. Sakto lang yun. Madami na siya, hindi parang hindi ako napunawang. Nabigla yung tiyan ko kanina. Estimated na. Kuha ka na lang yung baso din, Brad, oh, sa may ano. Nandiyan din yung baso, may pamis. Madarating ng 7:15 si